Ayun sila mga kanuto. Ay. Grabe. Ayun sila. Tingnan sila mga kanuto. No? Grabe. Ayun. Sige. Sunod mo. Ya. Ya. Ah. Ang sarap mag-hiking dito mga kanibro. Ang ganda. Wow. Dito nyo po masusubukan ang inyong galing mga kanibro. Dito nyo may lalabas ang inyong galing sa pag-hiking mga kanibro. Napakaganda dito mga kanibro. Ano sila, pinauna ko na. So, napagod na si Noy bro mga kanibro. At ito na yung spot. Dito kami magsisimula. Ayun na yung mga kasama ko. Dito kami magsisimula mga kanibro. Dahil ito yung pinaka malalim na area. Ito yung spot na maraming igat siguro or hipon. Ayun. Sana makakuha kami kahit tunti lang. Basta may makuha kami mga kanibro. Sayang naman yung pagod namin. At sinadya talaga namin dito para sa adventure na para maipakita ko sa inyo kung anong kagandahan ng ating kalikasan mga kanibro. Ang ganda. So, yan ha. Kaya ko rin ang kapot, kaya ko harap ka. Ayan, dupahon-dupaan. Ano? Kaya? Yaon duman supana. Atin na tayo iguana. Parulungan. Ay hayop. Moro pala ng static at tiray. So ayun sila mga kanoy bro. Mamamana sila doon sa may. Nahuli na ako. Ayan mga kanoy bro, hindi namin nakuha na ng ano, camera yung pagpana. Ang laki oh. Agatan. Sipitan mga kanoy bro. Hipon talaga ang kadalasan dito. Yun si Noy bro puli no. Ano kayo napana niya? May igat daw malaki. Yan dyan si Noy July. Sa isang maagos. Pakita ko pala mga kanoy bro yung mga dinampot ko kanina na mga suso. Ayan o. Ayan o. Nandun kasi yung lagayan eh. Ja! Ako pa talaga. Yun, di ko pa na ito. Sayang. Hindi mo patakas. Hindi pa? Hatag mo. Yan, si Noy bro, siya naman ang nguhuli ng hipon.
Dito pala maraming mga kanoy bro. Oh. Kahuli po si Noy Bro, mga kabro. Ano yun? Ay, Kanoy Bro, kita ko. Ayan o. Kita nyo? Ayan o. Ayan o. Kita nyo? Ayun, tinamaan po mga Kanoy Bro. Pahuli na naman po tayo. Yung dalawa na po, nahuli ni Noy Bro. Woohoo! Ay! Malaki mga kalibro.
Ayan, dami na nilang nahuli, oh. Ang babae. Nasa mga dahon-dahon sila mga kanibro. Oh, ang lalaki, oh. Bayo masalming! Ay, nakondo. Mga pinanaan ka, boss? Pinanaan? Eh, dikit? Ayan, nakahuli na naman si Lord Bro. Babae. Babae ng ipon. Malong si Iwal na mo. Ay, di bali ng mahirap. Masarap naman. Duman? Duman ako. Hindi, maupas siya dyan. Hindi pala. Hindi na ako. Yan, papasok na, oh. Oh, my bro! So ngayon mga kanilsono, pa-uwi na po tayo. Doon na lang natin bibidyoan yung ating mga nahuli na dito. Mahilap yung ano, yung igat mga kanilsono. Wala kami na panang igat. So ngayon, ang nakuha lang namin ay yung mga malalaking hipon. Dito na lang po kayo mga kanilsono pagdating namin sa kubo. Kaya dyan kami magpapahinga. So, malawak po na ano. Kalahib na naman yung aming karaanan dito mga kanilsono. Nahihirapan kasi kami dito sa ano baba. Sa kung babaybay namin kung lulog na kasi. So mamaya na lang po mga kanilsono. So ayun mga kanilsono. At sa wakas nandito na tayo sa
Kubo ni Mano July. Grabe ang pagod mga Kanoy bro, no? Ano te? Kaya pa? So, ngayon mga Kanoy bro, bago kami bababa ng kapatid ko, si Noy Bro Pulin, papahinga muna kami dito. 20 minutos bago kami bababa ng baryo. So, papakita ko lang sa inyo mga Kanoy bro yung huli namin. So, ayan mga Kanoy bro, no? Titignan natin yung huli namin. Wow! Sus, Ginoo. Pinalaan nga, iyo agad akon. My God!